Opo. Sa 19. Ito lang. Ako muna yun.
Nasabi niya.
Apa yang kita dah?
May nakatuloy sila. Huwag mo. Kaya makakasabag sa rabi sa utak.
Ano,
Alipot!
Ito siya. Ganun din, oh. Diba, no? Harap ka ng... Kaya nga, no? Kaya, magpupunta pa dyan. Ano? Rain. At naman ba vlog? Kapag, muna ako dumaan. Hirap. Ikaw? Tapos salamat sa niya. Ang bula. Bula. Dito. Ako sa mga magukali. Meron na ba? Kamata ka mga pamukot. Baga mo yun. Kapag mo na mga mahulog.
Iya ba? Madal. Wow.
Ako nag-ulo.
Yung mga panpa.
Kaya niya.
Pamatis.
mga
Tira. Tira mo rin. 15. Ah, Altabe. Altabe. Dua tabe. Dua. Yung apa? Oh, oh, oh. Kasi niluluto. Ako, mata niluluto. Ha? Ano? Hindi, ano? Ayaw po. Meron po ako. Oo nga, yung may sukay bagat. Pabaya. Camera mo. Ganda. Dito. Patay na patay sa'yo. Patay sa'yo si Pat. Ba, bong. Patay ko ba patay na sa'yo? Sana. Ha?
Alam ko, tumatawa ka. Sana. Wala mo dyan? Ha? Video. Oo. Oo, umulan. Ngayon talaga ang bibig. Kaya nga pag kita sa Diyos. Okay. Yan ang dila mo na yan. Agad na. Handa na ka. Bahan. Kasi free as in. Sino talaga? Ba't ka lang? Alis yung motor mo. Natatawa. Medyo. Nasaan? Tinatawid. Diyos ko, kama. Bigman na. Mas ginapa mo. Kumalap. Pa na kila tayo, walang chance. Oo, wala. Sabi ko tayo niya, wala ng ganyan. Eh, gagawin ng pagkawali. Ayun. Ganyan. Kasi malikit tayo. Sublik mo na. Subukan mo na. Amin. Amin ang sa'yo. Sino gagawin ka dyan at ito mo oil. Ako ang master na. Yeah.
Basta makikita tayo ako para sa'yo. Ay, mas maganda. Maganda yan. Bigay siya sa G. Kapit siya G sa ato. Mga kalimutan yan. Huwag mo sa April 10. Trades ka makita. Huwag mo kalimutan na sa J, 11, 12. Dito ka. Hindi. Basta uuwi ka ta. Ka man nag-usap dyan April 10 or 13. Iba mo naman ang usatin. Ako mawakan ka man mag-isip alam mo ng biro gusto ko yuso tawa kapag ganyan ka alam hindi ka tatawa Jaga. Siguro tawag pag ganyan nga. Jadi saya pizza cheese na araw ka 11 13 Hah? Aku na basta 11 andito again 11 andito 12 andito ka pa yan 13 mabuhin ang sado
April, kita tayo ulit. Magkita sa buong mga anim. Ay, kalimutan sa rating. Hindi kita hirapan. Nagsabi lang po ako. Sa pinahirang gusto lang talaga kitang ha? Oo, alam. Magre-request.
Diyan na rin ako.
Ako. Alam mo na. Bakal sabi. Tulog. Bakal sabi. Bakal sabi. Ako alas. Hindi nang ko siya. Bakal sabi. Bakal sabi. May gumbi ang Ayun naman namin doon. Obi. yung sabi. Sarap. Yung
Pa rin sa kanila.
Iwan. Ginawa.
Nakumana?
nahihirapan. At sa mo sa
Huwag pa ba? Bukas pala ba?
Ayan. Ayan.
Bilang ako. Ha?
Bay, sisira yan. Ito ba rin?